Susunod na programa ay Rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood. Dalhin mo sa ospital ang bata kasi parang medyo yelo siya eh. Anong nangyari sa anak natin? May sakit ba siya? Bumlis daw eh. Kailangan daw niyang manatili dito. Binenta mo yung gitara mo. Ganito ang dami mo ng sinakripisyo. Ako para magbilang ng mga bagay na ginagawa ko para sa inyo. Mahal ko kayo eh. Imposible! May isama sa inyo wala nakakalan sa pinagagawa ni Bart! Hindi ba ikaw yung bata ang nakamata na yun? Matagal mo na bang alam ang pagnanako ni Bart? At sinong niloloko mo? Pareho lang kayo ni Bart! Huwag na kayo magpapakita rito! Boss, parang awa nyo na, boss. Huwag niyo po akong tanggalin, boss. Hindi po ako magnanaro, boss. Bart? Sasante ako ni boss eh. Bart, ano nangyayari? Anak, kung talagang wala na tayong maaasahan dyan sa kuya mo, na walang silbi at walang kapangapangarap sa buhay, sino pa ba yung pwede naming maasahan kundi ikaw yon? Kaya sa susunod na pasukan, ha? Pagbutihan mo yung pag-aaral mo. Eh, tay, akala ko po ba si Kuya ang priority niyong pag-aralin? Nako. Hanggat hindi yan nakakatikim ng leksyon na pagsisisihan niya habang buhay, hindi magtatanda yun. Tay, wala na ba talaga yung sasabihin maganda sa akin? Bakit? May nagawa ka na bang maganda para sa pamilyang ito? Delphine. Ano sabi mo? Delphine, Roland, maghahapunan na tayo! Kaya anak, kung sana kami bibigyan sa mga plano namin para sa kinabukasan mo. Kasi hindi nilang madala sa ospital yung bata kasi wala silang pera. Tapos ito pala si Kuya Bart, merong nanay na diabetic na labas-pasok ng ospital kaya binibigyan din nila ng pera. Hindi mo lang nila, din nila sa center. Dinala nila pero inuwi rin agad tapos dinaan na sa palanggas-langgas lang ng dahon. Eh syempre yung bata wala ng nutrisyon yun eh kaya mahina na yung resistensya. Kaya yun, bumigay agad yung katawan ng bata. Ang lito, natatakot ako para kay Junjun. Lalo pa kakagaling lang niya sa ospital. Hindi ko mag-isip na kung ano-ano. O ano bang meron at napaaga yata ang pagyayaan niyo ng inuman? Eh, ano pa nga ba? Bad trip sa bahay namin. Puro kahihiyan lang inaabot ko dun. Pamamaliit. Oh,
Bakit kayo? Anong problema niyo? Ba't ang tatahimik niyo? Si Angelito, may balita ka na ba sa kanya? Huwag mo mabanggit-banggit sa akin yung pangalan na yun, ha? At huwag ko siyang makita-kita. Siya ang Daylan, kung batang kandaleche-leche buhay ko. Tol, hanggang ngayon ba naman hindi ka makamove on? Eh, gago pala to eh. Move on? Eh, kung utol mo kaya ang itanan, makapag-move on kaya ang mukha mo? Mag-relax nga kayo. Eh, kaya nga tayo nandito para mag-banding, di ba? Baka-order nga. Yan, isa mo. Tol, isa mo. Atoy. Sponks. Okay ka lang ba? Kahit sabihin kong hindi okay, wala rin ako magagawa. Eh, parang ang bilis mo nalasing eh, oh. Tapos kasi nakakalm eh. Iwas ako ng Maynila, Tol. No? Tol, seryoso ka? Ba't naman? Eh, yun ang alam ko mas makakabuti sa akin eh. Tsaka may pinsan naman ako dun. Kabato ko yun. Papalamig muna akong utak. Kaysa nakita ko yung problema ni Lerpat. Family problem ba yan? Sa amin, meron din ganyan eh. Pero wala, sanay na ako dun. Sakala mo, wala naman talagang pamilyang perpekto eh. Na nga eh, wala eh. Masama. Kala ko meron. Hindi pala. Uwe, bakit ka pa magmamaynila eh? Hindi ka naman pala pinapalayas eh. Wala na rin tol eh. Wala na sila Erbat at Ermat. Wala na rin ang maasahan dun. May maganda akong solusyon dyan. Mabuti pa, inom na lang natin yan para makalimutan natin yung mga problema natin. Ngao. Pare. Ginawa ko na lahat. Para mabuhay lang anak ko. Kinakaw na ako. Kulang na lang. Benta ko kaluluw ako. Pero bakit ganun? Hindi pa rin siya iligtas. Pwede ko lang. Ika yung buhay ko. Gagawin ko mabuhay na anak ko. Para sa anak ko. Alam ko ang iniisip mo, Angelito. Alam mo, iho, nung una kong makita kayo ni Rosalie, naisip ko na malabo ang sitwasyon ninyo.
sa totoo lang kasi nakita ko na yan. Halos sa akin na tumira yan si Maggie at saka si Bart sa pool nung unang anak pa lang nila. Hindi lang nila pinaalam sa inyo na hindi nga sila nag-aaway, may sarili na silang problema. Ano po yung ibig niyo sabihin? Nauna niyo akong kausapin, Angelito. Ginusto ko sanang itaboy kayo. Kasi gusto kong makita niyo na mahirap. Umpisa lang, matutunan ninyo na hindi ganun kadali maging magulang. Sa murang edad ninyong dalawa, hindi kayo dapat lumayo sa inyong mga magulang. Kawawa naman ang anak niyo. At sa isip ko, hindi ako tiyak na uuwi kayo sa inyo kung itataboy ko kayo. Kawawa naman ang anak ninyo. Wala naman siyang kasalanan. Bakit siya dapat mahirapan? Bakit? Ihanap ko lang po si Rosalie kasi gusto po siyang panindigan. Hanga ako sa intensyon mo, Angelito. Pero hanggang saan mo kakayanin, iho? Ang makakaya ko po. Kanina nalaman ko na nawalan ka ng trabaho. Alam na ba yan ni Rosalie? Ano ang plano mo ngayon? Kahit ano po gagawin ko, para po kay Rosalie at sa anak ko. Ano nga? Kung sa bagay, hindi masama kung hindi mo kaya. Kung hindi nga talaga. Alam mo, Angelito, ina rin ako eh. Masama man ang loob ko sa anak ko nung araw. Titiisin ko yun. Natiis ko na yun. Lalo na't kung may apo ako. Angelito, importante ang anak mo. Importante ang anak. Yan ang dapat mong alalahanin. Ha? Pag-isip. Tol, hanggang apunan lang kasi yung paalam ko eh. Sasabay na ako sa'yo, Boyet. Sige, Tol. Alis na kaagad kayo. Kailan pa kayo natutong mang-iwan sa gitna ng inuman, ha? Ilan linggo lang tayo di nagkita. Nagbago ng mga ugali nyo, ha? Tol, pasensya na. Babawi na lang ako. Kailangan ko kasing umuwi agad, eh. Baka masermonan ako. Hirap na. At saka ako, pass muna ako dyan sa Let's Morning the Night natin. Kasi kailangan ko talagang magpa-good shit, eh. Kailangan ko nang pang-enroll. E di magsiuwian na kayo. Tigilan na natin to. Saka pa. Ito mong ngayon pa, pangatlong bote pa lang yun eh. Hindi pa nga nauubos, nangangalahati pa lang oh. Mga tol, alam nyo, lasing na kayo. Tama na yan. Eh. Oo nga, tol. Tol, huwag nyo busan ha. Baka hindi kayo makauwi ng maayos niya. Babangag-bangag kayo. Una na kami. Sige, enjoy na lang kayo. Box. Enjoy na lang kayo dyan. Okay. Ay, yung ambag na. Naturingan mga kabarkada, walang pera pala.
Di ka na nasanay sa mga yan. Ano mo naman yung laging ganyan. Ano? Sabilog pa. Oo nga, sige. Kamusta sila, Ate Maggie? Sila, Kuya Bart. Kawawa naman yung bata. Yun, wala pa rin sila sa mga sarili. Habang pinagmamasdan ko sila, parang kumikirot yung puso ko. Natatakot ako mapunta tayo sa sitwasyon na ganun. Hindi ko kakayaan yun. Rosalie, natanggal ako sa trabaho. Nahuli si Kuya Bart. Nangupit ng karne. Ano? Ay, dito pa na tayo. Wala ko hinangad kundi maging mabuting ama para sa anak natin, Rosalie. At wala rin akong pinangarap. Hindi gawin lahat ng makakaya ko para sa kanya. Hirap aminin, hindi ito madali. Natatakot ako eh. Paano magkasakit yung anak natin? Wala tayong pambili ng gamot. Ang hirap lunukin. Ang hirap lunukin na mali ako. Mali yung desisyon ko. Magiging plano ko. Yun yun din yung magiging desisyon ko. La, punta lang ako ng bahay ng kaklase ko, ha. May pasalubong daw siya sa akin galing Hong Kong, eh. Doon na din kami magkikita ng ibang kaklase. Bakit naman ngayon? Eh, gabi na. Dapat kanina pa, maaga-aga, tsaka maliwanag pa. Eh, kakarating lang po nila galing airport, eh. Apo, hindi ba pwede ipagpabukas yan? Ala naman. Sige na lang. Mayroon lang naman, eh. Ihatid naman nila ako, eh. O, siya. Siya. Sige. Pero, uuwi ka ng hapunan. Sabay tayong kakain. Sige la. Promise. Uuwi agad ako. Okay. Ooh. Sige, bye-bye. Alis na po ako. Sige, ingat ka. Thank you.
Hello? La? Ang hilito? La, pwede mo ba kami sunduin? Adele? Ano yung pinang? May dadaan pa po ba na tricycle sa ganitong oras? Ay, wala na. This oras na ng gabi. Pero minsan may dumadaan nung papauwi na. Ah, sige po. Salamat po. Kung mag-iingat ka dyan, nga. Maneho. Umiikis ka na sa pagmamaneho eh. Baka makadisgrasya pa tayo. Alis, alis, alis. Hindi nga yung matindi kong kaaway ang nakita ko. Kundi, pinakamamahaling kapatid, Tol. Nakalaya mo nga naman pagkakataon. Kuya Roland? Tere! Tere! Anong ginagawa mo dito? Gabi na. Sa tingin mo ba magpapakita ang kuya mo? Kung ikaw ang ipapain mo sa kanya. Ha? Kuya Roland, kasing na po ata kayo. Hindi. Nasaan ang kuya Angelito, mama? Roland, nasasaktan po. Roland! Nasaan si Angelito? Roland! Nasasaktan! Huwag kang makialam dito! Dito pang babaeng to. Aling Adele. Gusto ko lang po humingi ng patawad sa ginawa po namin. Pasensya na po, nasaktan po namin kayo. Hindi ko naman po sinasabi na patawad niyo po kami kagad. Pero sana po tanggapin niyo po ng buong pusong mag-ina ko. Pasok ko kayo. Sa kuya niyo, tarantado. Ang hilig magtago. Tere! Tere! At
Nandito na ako! Tere! Tere, buksan mo to! Tere! Talagang inaharangan mo, pipinto. Okay! Sige. Tere! Pasensya na lang tayo. Ito na lang. Pag bumilang ako ng tatlo at hindi ka lumabas dyan, pasensya na lang tayo. Isa. Dalawa. Tere? Dalawang kalahati. Tere? Tatlo! Sa ginawa namin. Mahal na mahal ko po mag-ina ko. Hindi mo asawa si Rosalie. Hindi kayo kasal. Habang nasa puder ko si Rosalie, susunod kayo sa patakaran ko. Pasensya na kayo ah. Iniwan ko kayo. Sorry. Sasa pa ba kayo nakasok ni Kuya? Ay, ito. Ay, pangilito! Kasalanan mo lahat to eh.